Nag-pressure ka ng brain mo niya. Upaw nga. Sini kan? Dinete kulay mo. Udin. Eh. Wait.
Tell me when. You gonna let me in. Grabe ang bag. May sapatos. Kompleto yun
Good morning, Millions ko vlog. Good morning to you. Thank you sa patamsak. Magbibisita pa ako sa channel nyo, guys. Good morning to you. Thank you sa patamsak. Good morning. It's Friday ngayon. Have a blessed Friday, everyone. Magbibisit po ako sa mga live, sa mga magbibisit po ako sa mga channel nyo, guys. Don't worry.
Good morning, Lucy Warren's World, my gorgeous friend. How are you today? It's Friday here in the Philippines, and it's a morning. Do you have a new upload, my friend Lucy? Do you have?
Pilipilito ko niya. Pagkata ni Kwa, ni Daisy, tagapiyang ka, muna ti Kwanan. Anyway, daw, kasi nga, Hmm. ay tulog kayo, ang mga pinakapapanan nyo. Murabak, may tupat nga kilo, ta everyday mo't nga may sa kilo, ti ipakit da. Awang mo ti problema kanya, di gan. Tang kaya, handa ang ayaban ti oras ti training da nga, piliton da. May sapay, awan laod mo ti panuno na, dahi ti gahamon.
Damagam to manding no kwa. Natuloy nga agpapilarity. Ano yung baga kanyang? Nakano ko na ni ma'am na. Hindi bagam sa kanya na. Ibaga na kanina ni ma'am na. Tinatikudan kanula ni ma'am na. Oo nga naawan sa suportani. Sabihin na lang ako madikwan. Agpatpatang kanu kay lang ni Jam, tinalikudan kanu ni ma'am na. Bati na ako madilamisaan na di tikat na. Hindi ka mo, yapan ko. Ibagam to kanya na, ibatim to kano di lamisaan ni ma'am. Kaya mapilitin na kanu ko. Saan? Napi ako mano naghunak di tawon. May naman dagitang officer nga bumubutok ditang handam mo takburan. Nana ni Dejay. Apa yang amin? Di papilit ni ma'am yung iso tiba ko. Bunanti, papili na kami ko. Madilang ang lugar ni Harin. Bati na di table na. Sakti makaugot kini ma'am na pagsasawa ko. Patang ka ibagbaga kanu pa lang ni Jaham. Dejay, hindi pa ibagam. Tinalikudan na kanu. Ibati na. Ang ko nga pisukan di dyan, ang napisukan. Lalo nga na makikontribute di dyan, ipapili ni ma'am na. Baga mo na sumangkot, ibating lang pa kano di table na, ikabel mo ti plastic na, di plastic ta, ibating lang pa kano di table na. Suratan na, ipay-pay subli ni mama ko na, sura na dyan. Lumapukaw di dyan, makamunto ni ma'am na. Nagkaskas ka ni ma'am na, lalo anak makikontribute. Nakadado ti bimutos, apay nga isuda ti pilitin da. Indam kami nga class officer, di lima, bimutos si Jai. Ano na mabalik? May pageant, kayak nga ko uray mahala kami ti consultant na. Ano, dahil sa popularity ay haan. Kasi malamig ta. Susupon dala dagita kwartang pang tagsulsulisi. At ako maano, da support system, bas lang man ni Harvey, nakalalaing ni katugangan ay ni Lola na, pag nagsulsulisi. Hindi ikon ni Mestrula, basta grade da. Kunana kanu ka. Anso, awan ko makasamo nga po. Kasi ako Awan ti kwarta mi sir nga ako. Ang masangsamo ni mamang ti ako na. kasi ako ti kaya ko, may sama, di na mo tagsao. Baga lang aro didin nga, nanindigan lang aro didin, tango kaya ko. Mas lang may ganyo DJ, 15% nga share na. Mga di ko, nukchat kanyang ni Sir Juanin mang, ito ka nga ang masamo ang kunga kayat. Napi ako manupagyan, tadi paget, adda talent na, adda Q&A na. Ito nga din nag-cards out na di biyernes. Hindi na ba na. Sana una mo. Pinalubusan mo muna na dito. Bagal na di advisor na. Ayan pa pasensyan sir. Talaga maawa na. Kasi dahil problema ang tibarong na. Problema ang may float. Kunaan lang nga day jay. Alang ako nga. Alang ako nga. Ibilag mong to ta anak mo. High school data ni bulbuli dan to data. Tapi lang adda ko anak ko kwan. Tapi anak nga kaya nga tawagan ni ma'am nang amin. Ang pay baga mo. Andang nga mabutong andang ibagsak dita. Panganak ko review na ibagsak dan. Kanyami di jay tutwa. Di tatagudtod. Di ka dadako lang kasta ba popularity ka. Nang tilang contribute mi nga di jay per kandidatan 150 kina isa. Kas natulog ka kwami ganyan lang ako. Among nung tumawag ko man ni ma'am na di plan B ti grade 3 ti ibaga. Ang contribute tayo latan sa dili magaso. Wala ka di uri mang kawan ti mapan tumadiri jay. Ada 20,000 na di kita 34 da di ag 20,000 to ti ko ito kasi ni apo padin di pala naragsa ni apo padin. Ko ang pwede ko. Ang pwede perwisyo di jay.
Importante han nga masiro ken han nga rug kayak ti peren. Di madigamin dagita officer nga napan nakiniting nga binutusan dati kata klase. Isuda mo gamin tinangi pangaba dita. Tapos anda nga takderan.
Nanganon. Idaan laytan. Na.
Alam dati bike na naman.
Nanaimol. Pagpa-video. Ayaw nga agpaiso niya na pang kamutuin kamera kon imol.